ulihin yung bahay. Hello, Ding Ding Pie. Hello, Ding Ding Pie. So ngayon, kasama ko si Mother. Nahihiya sa camera. So today, mamimili lang kami sa SNR. So, let's go. Samahan niyo kami. May bagyo ang tangay mo eh. Oo, meron. Pero di siya yung sobrang lakas pa ata. Sa province malakas. Oo, yun. Sa atin hindi naman masyado. Kaya putol-putol eh. Minsan maaraw, minsan hindi.
Bagong tubo sila. Dapat talaga maano yung malaking tubo. Kasi pag maano yung tubo, maliit. Aakaw din naman. Oo. Okay naman yung umuulan kasi parang hindi masyadong mainit. Huwag sobrang lakas. Oo, katamtaman lang dapat.
dapat yung late. Yung unang-una, di ba? Yun dapat ganun yan. Hindi, narinig din yung ano dyan. Ano yun? Ano narinig? Yung isa. Oh, Yeah. Ano yung kinakalit mo? hindi. Yun na. Walang cut yan. Isip-isip nila, may CCTV sa loob yun ha. Yeah. Yung dashcam na nasa loob ha. Ba't nasa ako? Bakit na hindi disappoint yung ano? Dalawa kasing angulo pwede kong gawin eh. Ayan, yung nasa upuan. Tsaka yun nasa, Tsaka ito. mas ano ang ano? Pareho naman. Pareho namang gusto ng mga viewers. Mas ano, mas maganda kung dyan sa ano. Mas mukhang lang ikaw nagdadrive. Pag ganito yan, nasa ulo. Eh, Thank you. sabi ko nga, nasa daan talaga ako. Sana meron sa una. Wala na yata. PWD kasi yun eh. PWD. Doon na tayo sa kabila. Ako na lang sa kabila. Ito, meron. Aalisin mo muna sila. May ano ka nasa labas sila. Makakalabas ba sila? Aalis na sila ata eh. Ha? Aalis. Tingnan mo muna baka meron naka...
Lilipit